Po. Dito na lang tayo dito. Oh, dito. Oh. Dito. Dito. Kumaliwa, tapos kumanan sa Coral Way, West. Kumanan sa Coral Way, West. Tapos Pagkaraan ng 400 metro, U-turn tayo doon. kumanan sa Jose West Jog Boulevard. May U-turn ba dyan? Ayun. Dito. Okay. Ayos. Shortcut ah. Maalam. Circuit passage. Dito na ba, sir? Ayun. Nakarating ka na sa iyong destinasyon. Yes, thank you. Hello Joyride driver. May bago kang booking. Accept na bago mawala ang booking. Ano pa ang hinihintay mo? I-accept mo na ang booking. Now na. Hello Joyride driver. May bago kang booking. Accept na bago mawala ang booking. Ano pa ang hinihintay mo? Uy, I-accept mo na ang booking. Now na. layo. Hello Joyride driver. May bago kang booking. Accept na bago mawala ang booking. Ano pa ang hinihintay mo? I-accept mo na ang booking. Now na. 2.2. Malayo pa sa 175. Dito ka lang, pulot-pulot lang. Baka nakita yung pwede. Yan, sa Malate. Ang nangin mo. Accept na bago Oh. mawala ang booking. Ano pa ang hinihintay mo? I-accept mo na ang booking. Now na. Makakot tayo dito sa pinasa dito. May pick up ka na? Hindi, wala pa.
Wala pa. Hirap tumigot dito pag umaga kasi. Pumapasok kanina pa to, yung anten. Oo. Pumasok ka ba sa ito? Driver. Yung kinukuha eh. Hindi ka naman 57. Accept Ayun oh. Kanina pa. Pabalik-balik. Wala kumuha. accept mo na ang booking. Nauna. Malapit lang naman. Kumuha ka na malapit. Kumuha kaya ng sandaan. Sigurado ka. Oh. Si mama. Joyride driver. May bago kang booking. Accept na bago mawala ang booking. Ano pa Ito, malapit lang, oh. I-accept mo na ang Kunin ko na to. Nauna. Malate. Magkano? 86. Ah, 86? Oh. Pwede na to. Malapit lang naman. Yung papunta ko dito, 80 lang eh. Galing sa Starbucks sa Malate. Ah. Lapit lang, 4.5 kilometers. Natuloy rito kwenta. Sa ako dito. Ma'am, Yeah, Pops. Pagkaraan ng 200 metro. Kumanan sa di makapagod. Oh. Pagkaraan ng 200 metro. Iwasan lang ang atin. Kumaliwa sa Branco Avenue. Black na jacket with backpack. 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 Yung backpack yan, eh, bag na nga. Backpack. Backpack, backpack. Once a little Pagkaraan ng 300 metro. Manatili sa kanan ng may naiulat na traffic light camera sa bawat grabe.
Yes, sir. Gana, sir? Tara, let's go.
Dito na, ma'am. Ganun. Hello, Joyride driver. May bago kang booking. Accept na bago mawala ang booking. Ano pa ang hinihintay Thank you mo? po. I-accept mo na ang booking. Now na. Hello, Joyride driver. May bago kang booking. Accept na bago mawala ang booking. Ano pa ang hinihintay mo? I-accept mo na ang booking. Now na. Hello, Joyride driver. May bago kang booking. Accept na bago mawala ang booking. Ano pa ang hinihintay mo? I-accept mo na ang booking. Now na. Yan na. Anim. Anim na. Hello, Joyride driver. May bago kang booking. Accept na bago mawala ang booking. Ano pa ang hinihintay mo? I-accept mo na ang booking. Now na. Kumanan sa Pilo. Kumanan sa Pilo. Ang lahat ay may katusan. Itong paglalakbay ay makakarating sa karunungan at sa iyong palisan. Ang loob ko ay pag-ibig. Mga magkuhan? Paraan ng 500 metro. Sa mga lumabas sa ikatlong exit sa isang Makati. Tawag. Ay pag-ibig. Ang lahat ay may katusan. Kung paglalakbay ay makakarating
Pagkaraan ng 300 metro, sa rotonda lumabas sa ikatlong exit sa A. Santo Ipo. Sa rotonda lumabas sa ikatlong exit sa A. Santo Ipo. Grabe. Baka dito dumaan. Pagkaraan ng 100 metro, kumaliwa sa Jacinto, tapos kumanan. Kumaliwa sa Jacinto, tapos kumanan sa Pilipina. Kumanan sa Pilipina. Ingat. Pagkaraan ng 100 metro, kumanan sa Villarosa. Kumanan sa Villarosa. Bakit? Montero ba? Bye-bye. Makati Executive Tower 2. Nakarating ka na sa iyong destinasyon. Ay, kuya, punta ko. Saan ka pa
Alec? Yan. Galante ha. Nilagay ang abo mo. Yun. Ayan! Kumanan sa Iramos. Gawin din na lang tayo kailan. Hindi dito sir, no? Ha? Pagkaraan ng 500 metro. Sa rotonda lumabas sa ikalawang exit sa Washington. Pagkaraan ng 500 metro. Sa rotonda lumabas sa ikalawang exit. Tapos kumanan. May papalapit